Tulog pa si Zach. I just woke up. Medyo masakit pa yung mata ko kasi sleepy pa ako. But we have to be early kasi hinahabol namin yung schedule ng judge dun sa Bureau of Immigration. Tapos ipapasa pa namin yung application form ni Chris. Mag-aayos ka ng sapatos, be? Bebe, mag-aayos ka ng sapatos? Si Boogie. Si Boogie. Super init na panahon ngayon. Grabe. Be, tagos sa mukha. Tagos sa buton. Kainit, Jod. Inang oras na alas 12:52. Kailangan namin magmadali para mahabol pa namin yung judge. So, igang be. Super duper duper. Saan nga imong naong eh? Edit time muna tayo ngayon kasi mamaya mag-study ako para sa final demo ko bukas. Tomorrow na yung demo ko. Tumawag yung mama ko. Lama! Ay, oh! Natulog na ba lang? Unya na lang, taon-taon. Unya na lang, taon-taon. So, galing na kami kanina ng Bureau of Immigration. Tapos, natapos na kami mag-apply ng permanent residency. Nag-request na kami from provisionary to permanent residency. Tapos, interview namin ngayong Friday kasi nga hindi namin na-pass yung application namin last week. So, hindi kami nakapag-interview ngayon. Ngayon. So, since ngayon namin napasa yung request namin, ngayong Friday pa yung interview namin. So, pagkatapos ng interview, permanent na kami. Tapos, we're just gonna wait for Chris's iCard. So, after 2 to 3 months, ma-receive na namin yung iCard ni Chris. Yung iCard niya valid for 5 years. So, pwede na kami mag-abroad, ganyan, na hindi na namin po problemahin yung pagpapa-extend ng visa niya kasi permanent residency na siya. Pero, bawal kami magstay sa isang lugar na aabot ng 5 years kasi nga yung permanent residency niya or yung iCard niya is valid for 5 years. Meron kami plano lang to ha. Hindi mo na to fix. Plano lang. Isa sa mga plano namin na baka uuwi kami sa US. Tapos, magstay kami doon ng 3 years para at least makuha ko yung green card ko. Para naman, pabalik-balik na lang kami. So, kung gusto namin dito, tapos doon. So, kung sino man yung gustong mag-request ng detailed na application or on how to apply for permanent residency, kung ikaw ay may asawang foreigner, just tell me po. So, I can also do a separate video for that. So, kung sino man yung mag-request, just comment down below para madetalye ko lahat yung mga requirements and kung paano namin inumpisahan yung pag-apply namin ng permanent residency. Kasi madami siyang proseso. Katapos na mag-edit ng video and wala masyadong vlogs ngayon kasi wala kami masyadong ganap today. Pumunta lang kami ng Bureau of Immigration pagkatapos nun umuwi kami agad kasi inaantok si Chris. As pagdating naman ng bahay, nag-edit ako, tas mag-study pa ako ngayon. Kaya wala ako masyadong na-i-vlog ngayon. Iko-combine ko na to sa vlog tomorrow. Oh, mag-vlog ako bukas kasi bukas na yung final demo ko. Watch, he's gonna start. Go down. He's big now. He knows how to do it by himself. Come on, baby. Go. When we first got this slide, he couldn't go down by himself. We had to help him, but now he just does it all by himself. He's safe. Slide now, baby. Yeah, I want him to slide. Baby. But right now he's playing with the balls. He goes head first. He's all safe. He knows how to do it by himself. It's not dangerous anymore. Done with my lesson for today. Halata sa mata ko. Kahit wala pa akong ilamos kasi naka-makeup pa yan. Oh, may eyeliner pa. Finish one lesson for today. And bukas, morning, i-check ko na naman yung class table ko. Baka hindi ito yung lesson na available tomorrow. Sa ngayon, available siya kasi naka-highlight yellow siya. Pag naka-highlight na ng green, meaning tapos na yung estudyante sa lesson na yan. So, hopefully tomorrow, kasi yesterday, iba yung pinagstudihan ko kasi iba yung naka-highlight na yellow.
Then, chinek ko siya ngayon kasi ngayon ako nagka-time. Iba na naman yung lesson na naka-highlight yellow. Ito yung pinag-studyhan ko ngayon. So, bukas, mga morning, sana ito pa yun. And then afternoon, and then before sa demo ko, i-check ko siya. Baka mag-iba na naman. So, yun lang guys. Mag-good night na ako kasi gabi na. And I need to sleep pa. And then I need to wake up early pa tomorrow para mag-study. Although yung demo ko naman mga 4 PM pa. Pero kailangan ko gumising na maaga para makapag-study pa ako before sa final demo. So thank you so much for watching. And please watch the previous video para makita nyo din yun. And then don't forget to subscribe and like. And thank you so much for watching. Bye! Morning na morning! May sumpong ng baby ko. Good morning! Today is my final demo. Final demo ni Mami na. Alam niyo ba pag nakasuot ako ng eyeglasses, tatahimik siya kasi nahihiya siya pag naka-eyeglasses ako. Kanina ang ingay niyan, iyak ng iyak. Sinuot ko yung eyeglasses ko, tumahimik. Diba? Ang hirap pala maging teacher. Kagabi, nag-aral ako ng lesson na I thought na maging available siya ngayon. Pero I was so right last night kasi sabi ko, baka mag-study ako bukas kasi baka hindi siya available ngayon. So, yung available ngayon, naka-highlight ng yellow is para siyang questionnaire pero di yun yung gagamitin ko na lesson para sa student ko. Ang gagamitin ko yung test lesson na lang na nakakulay gray kasi yun, parang hindi pa siya tapos. Hindi ko naman alam yung mga previous lessons niya. Tapos ngayon, si Chris kulit ng kulit sa akin na mag-prepare na ako kasi baka na malate ako kasi dapat 30 minutes or 10 minutes andun ka na, naka-online ka na. Kinakabahan ako, nang lalamig ako, tsaka inaantok ako. Even though nakatulog naman ako ng mabuti, pero you know, if you have a baby, hindi talaga straight yung tulog mo kasi nga putol-putol. Kasi nga inalagaan mo yung anak mo. Kaya, medyo matamlay ako, tsaka medyo yung masakit yung katawan ko. Kasi, nag-workout ako the other day, tapos may ano pa ako, may mga pamaon. Mag-ready muna ako, tapos I'll update you later. And sana nga, makapasa ako. Tada! Ready na si Teacher Emma Fe. Naka-blazer na. Formal na formal tayo ngayon. Itong blazer na to, binili ko to sa apartment 88 3 years ago. Yung peach at saka tong kulay na to. And Assistant Chris? And Assistant Chris. We'll check our camera, audio, and internet para ready na. And check ko din yung class table ko para may time pa mag-review. Katapos ko lang mag-final demo and now I'm waiting for my result. I think my DS will just contact me for my result kasi wala pa siyang result dito sa performance data ko. So ayoko mag-expect but I tried my best. Kinabahan ako kanina and then I also realized parang hindi actual student yung sa akin kasi hindi kami nag-cam to cam kasi pag actual student may cam to cam pero ako lang yung naka-open yung camera pero hindi siya. Hopefully papasa ako kasi meron akong trainee na hindi pumasa sa final demo. Pero sana papasa ako. Actually, hindi siya madali. Kasi yung tinuruan ko is working adult, hindi bata. Okay lang siguro kung bata yung tinuruan ko kasi madali lang. Yung mga all that lesson material na ginamit namin is madaming mga English terms. Luma yung English terms na gagamitin. Tapos, hindi na siya ina-apply ngayon sa panahon ngayon. So, kailangan mo siyang i-search and studyhan kung anong meaning nun. Kasi pag hindi mo alam, paano mo siya i-explain sa kanya. Kahit nga i-google ko siya, ang daming magpa-pop up, so hindi mo alam kung talagang anong meaning nun. So talagang i-analyze mo siya kung ano naiintindihan mo sa words, tapos gagawa ka ng sarili mo explanation para ma-explain mo na mabuti dun sa student mo. So yun yung ginawa ko. Meron words na medyo kinabahan ako kasi binigyan ko siya ng sentence, medyo mahaba yun, pero siguro nalito siya or hindi niya naintindihan. So, nag-ask siya sa akin ng simple sentence. Nag-isip pa kasi ako kung anong, you know, kung hindi ka ready, kung wala kong maraming sentence na ibibigay as an example. At least, na-learn ko yan ngayon sa experience ko sa final demo ko na dapat meron kang backup sentences. Kasi kung isa lang, hindi pa din niya maintindihan, mag-a-ask yun ng other sentences para mas clear sa kanya. And then, I think, based on my experience, I think the simple sentence is better than a longer sentence kasi naiintindihan nila yung simple lang kaysa daming
daming explanation sa sentence. Yun lang. Hindi ko alam sa ibang mga co-trainee ko, pero may isa na hindi pumasa. Madami kami. Kaso nga lang, yung iba, hindi Muslim marriage kasi busy sila. So, dalawa lang yung ka-chat ko lagi. Yung isa, taga Zamboanga. Tapos, yung isa, hindi ko alam kung taga saan siya kasi hindi kami nag-chat talaga ng matagal. Di katulad ng isa. Nag-chat talaga kami sa QQ tsaka sa Skype para ma-familiar namin yung paano paggamit ng Skype tsaka QQ. Kasi hindi ako gumagamit ng Skype, so hindi ko talaga alam kung saan ko ilalagay yung nung una nga sa training, lagi akong tanong-tanong sa sa PT ko kasi lagi ko nakakalimutan kung saan ako lulusot. So good luck sana sa akin, sana papasa ako ngayon. And sana pray tayo kay God na ibigay sa akin yun. Kung hindi man, so okay lang. Mag-a-apply pa rin ako. At least, meron akong experience na ganun pala yung mangyayari. Ang kailangan lang is study because walang work na hindi mahirap. So, kailangan mo talagang studyhan. Pero kung gusto mo, gagawan mo talaga ng paraan para maging sayo. Mommy did a good job. She did a good job on her demo. And I think she'll pass, but it doesn't matter. Whatever the result, she gained experience and she'll continue to seek a career as a ESL teacher. And I'm so happy because she knows what to do now. She's not a newbie, or at least not as much as a newbie. And yeah, she's going to be successful. She's going to do good. And all of us are doing well. High five, baby. High five, baby. Oh, doing well. High five. 1, 2, 3, 4, 5. So teacher Fema passed, or teacher Emma Faye. She passed, and that's good news. I thought she would. She's doing good, and this is her first job. She had a job on YouTube where she was working and earning on YouTube, but she wants a formal job, and she's got it now. So she's got the formal job. She's also going to do YouTube, and she's got some other things too. So good news. What do you have to say for yourself, MFA or teacher MFA? Congrats to me. She's tired. We did it, guys. Yeah. We did it. Thank you. Thank you, God. Thank you so much. She's a little sleepy, so she's gonna eat and then take a nap and then prepare for her upcoming classes. Halata masyado? Oh, no, it's okay. Yeah. It's okay. You're still beautiful. Thank you. You're still beautiful, my dear. Kagabi, mga 12, almost 1 na ako natulog kasi nag-study ako. Pero actually, even though you study a lot, you're prepared, hindi mo talaga ma-expect ano mangyayari sa actual demo or sa actual kasi first time mo. So, hindi mo ma-avoid yung kaba, yung panglalamig, yung panginginig ng boses. Pero sabi ko sa isip ko, bahala na. This is it. Because if you wanna get it, you really wanna find ways to get it, and you will do your whole best to get it. And you did, and you got it. High five. What a tiring and very progressive day today, baby boy. So we pass, at least me. I passed my final demo. Kailangan kong i-complete yung information ko, tutor's information, para malaman ko kung anong next step. Kasi, I don't know if meron pa kaming training. I think meron pa, no? Hindi ko alam. Wala din akong mahanap na information sa YouTube. So, katapos ko lang mag-record ng boses ko. You're so cute na. Jesus, katapos ko lang mag-record ng introduction para sa personal information ko. Actually, hindi ko pa siya natapos lahat. Kasi, inaantok ko kasi kanina pagkatapos ng final demo ko. Kaya, wait lang nak. Kaya hindi ko siya tinapos agad. So, bukas matapos ko na yon. So, mag-good night na kami. Bye. Good night. Thank you. Thank you.